kapatid kong mga pangit. Baler. Kita yung mundo doon. Ayun sa atin. Tinuluyan natin. Ayan.
para ka nga lang wala lang eh. Narating din kami sa dulo. Saan tayo dyan? Saan? Alam ko may bayan. Tayo ngayon sa Baler, Balitay, Eco Park sa AURORA. Ito yung Balitay. Dami ng tao. Ang laking puno, no? Ted. Ang laking puno yun. Ang laking puno. Hala, akit ka dyan ba? Ang laking puno, no? Chat, patingin dun. Balete, Eco Park. Dapat yung lalaki sa kalera.
Shot dito ka. Oh. Labas ang bayag mo. So, baba ka na. Wala naman eh. Ayaw ko ba? Shot dito ka sa gawin dito. Ay, pam-pam naman ito. Si Chat na eh. Shot doon ka. Puka dito. Ano naman masasabi mo sabi, sa pagkakyat mo? Ay, ayaw pa ng tubig. Kinain ng tubig ko, pero parang unggoy. Saya, pumunta kayo dito. Napakasaya, napakasarap. Ang daming tao. Enjoy. Ang daming tao.